Okay mga kasako, tapos na tayong magluto ng ating chicken curry. Ito na yung ating final touch. Ayan. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood ng aking vlog, Sakuragi-D'Vlog. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, pa-subscribe na po ang aking channel and post the notification bell para update kayo sa ating mga susunod na mga videos. Okay, thank you and bye-bye.